Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Ang Mahiwagang Birin. Muling isinalaysay ni Christine S. Billien, iginuhit ni Frances C. Alcaraz. Makinig na mabuti. Noong unang panahon, mayroong isang anak na nais makatulong sa kaniyang mahirap na magulang. Rodrigo ang pangalan ng binata. Umasok siyang utosan sa isang mayamang negosyanteng si Ahab. Taunan ang sweldo ng mga tauhan ko. Mabagsik na sabi ni Ahab. Hindi po bale, para makaipon po ako ng malaki. Sagot ni Rodrigo. Masipag sa trabaho si Rodrigo. Maliksi sa bawat ipinag-uutos sa kanya ng amo. Maaga sa pagbubukas ng tindahan at maagap sa pagbubuhat ng mga kalakal. Makalipas ang isang taon, hiningi ni Rodrigo ang kaniyang sweldo kay Ahab. Gusto ko po sanang umuwi muna sa amin para may bigay ang sweldo ko sa aking mga magulang. Mahinahong paalam ni Rodrigo. Sa susunod na taon mo ng ang iyong sweldo para mas malaki. Pandidilat ni Ahab sa binata. Pumayag si Rodrigo dahil iniisip niyang maiipon ang kanyang sweldo. Mas malaking pera ang may uwi ko sa amin sa susunod na taon. Bulong ni Rodrigo sa sarili. Makalipas ang ikalawang taon, hiningi muli ni Rodrigo ang kanyang sweldo kay Ahab. Wala akong may bibigay sa iyo dahil hindi mabuti ang iyong trabaho. Busangot na sigaw ni Ahab. Hindi po totoo yan. Pinagbubuti ko ang aking trabaho. Galit na sagot ni Rodrigo. Kung gayon, ito ang dalawang piso. Bayad sa dalawang taong serbisyo mo. Makakalis ka na. Sabay talikod ng malupit na amo. Walang nagawa si Rodrigo. Umalis siyang dala ang dalawang piso. Sa di kalayuan, may nakita siyang isang matandang babaeng pulubi. Hinang-hina ito sa gutom. Tatlong araw na kung hindi ko makain. Halos pabulong na sabi nito nang matapat sa kanya si Rodrigo. Naawa si Rodrigo. Ibinili niya ng pagkain ng matanda at ibinigay pa rito ang natitirang barya mula sa sakim na amo. Natuwa ang matanda sa kabutihan ng binata. Ngunit naawa si rito nang ikinuwento niya ang masaklap na kapalaran sa amo si Ahab. Mainabot ang matanda kay Rodrigo. Mahiwaga ang violin na ito. Sasayaw ang lahat kapag tinugtog mo. Mumalik ka kay Ahab at singilin ang dapat na sa iyo. Bili ng matanda. Bumalik si Rodrigo kay Ahab. Tinugtog niya ang biyulin. Sayaw ng sayaw si Ahab. Paikot-ikot at pakending-kending pa. Parang awa mo na! Itigil mo ang pagtugtog! Babayaran na kita! Hingal ni Ahab. Tumigil si Rodrigo sa pagtugtog. Ibinigay ni Ahab ang supot ng pera. Ngunit hindi pa nakakalayo si Rodrigo ay hinuli siya ng mga sundalo. Ayan ang magnanakaw! Hulihin niyo at ikulong! Galit na galit si Ahab. Nahatulang bitayin si Rodrigo sa gitna ng plaza. Sa araw ng pagbitay, nagsalita ang hukom. May noise ka bang hilingin bago ka mamatay? Sabi ng hukom. Gusto ko pong matugtog ang aking bilin sa huling pagkakataon? Sagot ni Rodrigo. Namutla si Ahab, tinugtog ng binata ang bilin at sumayaw ang buong bayan. Lumundag-lundag pa ang mga berdugo at nabitawan ng taling pambitay kay Rodrigo. Humihinga lang lahat ng tao. Tumigil ka na! Magsisabi na ako ng totoo! hiyaw ni Ahab habang sumasayaw. Inamin niya sa buong bayan ang ginawa kay Rodrigo. Nahatulan siya ng hukom na makulong. Binayaran rin niya si Rodrigo sa dalawang taon nitong pagtatrabaho. Ano kaya ang ginawa ni Rodrigo? Umuwi siya sa kanyang mga magulang, dala ang sweldo niya ng dalawang taon at ang mahiwagang bilin